Storya ng pag-ibig na wagas. Storya ng pagtataksil at pang-aahas. May ginawang panakip butas. May happy ending ang wakas. Damdaming malambot at matigas. Sa live drama, pwede nang ilabas. Tutulo na at tatagas ang mga katas ng nakalipas. Katas ng nakalipas. And Tita Tanya Chinita. Sagot ko po lahat ng gastos ni Neil. Magkita lang kami sa Hong Kong. Feel good morning po, call and tits. Lalo na sa mga taga-subaybay ng napakasikat yung programang Mga Katas ng Nakalipas. Sure kayo ha? Mang Kanor, ililipat ka namin. Okay, bye. Ako po si Charis ng San Jose del Monte, Bulacan. Isa po akong nurse sa Bahrain. Boyfriend ko naman po na si Neil ay nasa Pilipinas. Photographer po siya. Sa mga events, ganon. 3 years na po kami. At kahit nasa ibang bansa po ako ay tuloy po ang aming communication. LDR po, ganyan. Nag-30th birthday po siya kaya yun po yung surprise ko. Magkikita po kami. At dito na nga po nagsimulang tumagas ang mga katas ng aking nakalipas. Katas ng nakalipas. Hello, Sugar. Hello, Sugar. Oh, Sugar, patawag pogi ka. naman ang Sugar ko na yan. Ito naman parang hindi pa sanay na nagtatawagan tayo mayat maya. Alam mo naman kada kilos ko gusto ko ina-update mo ko, ina-update kita. Sorry, Sugar, may event kasi ako ngayon kaya nagpe-prepare na Sugar, ako. Ito yung camera ko. Ba't di ko yan alam na may event ka? Ako nga ina-update kita kung uminom na ako ng tubig. Ina-update kita kung nasa CR ako. Ina-update kita kung ano, Sorry, Sugar. Kung wala kaming internet. Sorry na. Sige na. Huwag ka na magalit. Kasi naman dapat ganun. Kada kilos natin, ina-update natin yung each other. Sige, Sugar naman ano lang to, emergency. Actually, hindi ako ang photographer sa event na to. Oh, hindi mo rin yan sinabi. 60th birthday. Kaso nagka-emergency kasi yung kaibigan ko. Kakatawag na talaga. Saan? Dito lang sa may QC. May ano Saan sila. mismo sa QC? Kasi isa-search ko sa map ngayon kung nasan ka. Basta sa may QC. Hindi ko pa alam kung anong event. Alam mo yan. Ayaw mo lang sabihin sa akin. Tatawag ako pag nandun na ako. Anong pangalan ng may birthday? Madam... Maganda ba yung may birthday? 60th na eh.
60th birthday, ano senior. naman? Threat din yun sa relasyon na. Grabe ka naman. Sugar naman. Pati 60 years old? Sugar, Pagsisilugan mo? kasi gusto ko sa akin lang yung attention mo. Okay, sorry Anong na. motive? Gusto ko malaman kasi baka mamaya favorite color ko din yung motive. Parang fuchsia. Fuchsia, spell. Pink. Pink. Sugar, sino kasama mo? Sa mga kasama ko, si Miko Boy. Si Mi. Oo. Si Paulo. Kami kasama. Saan kayo nakasakay? Dadaanan nila ako. Dadaan. Oo, hitch na. Kasi emergency to eh. Dapat hindi ako to eh. Dapat sinasabi mo sa akin kahit biglaan. Kasi Sugar. ako sinasabi ko kung biglaang napadaan ako ng 7-Eleven, sinasabi ko. Di ba? Lahat sinasabi ko. Tapos unfair naman yun sa akin. Okay. Sorry na kasi nagmamadali lang ako. Actually, mga 1 hour and a half ago lang tumawag sa akin si Miko Boy at si Paulo na ako nga yung May shoot. reliever, may shoot kami. Sige, Sugar, patatawarin kita ngayon, pero Sige na, ano yung sasabihin mo? screenshot muna tayo ng video call para ipopost ko sa my day ko na magkausap tayo. Dali, Okay, sige, 1, 2, 3. Isa pa. Smile ka naman, baby, pang my day. O, screenshot mo naman para i-my day mo to. Okay. Ayoko hindi mo to i-my day, ha? Mamay, My day mo to. 1, 2, Okay. 3. Isa pa. Ayusin mo naman, babe. Okay, sige Sugar na, dali na. ko. Nagmamadali ka ba? Oo, kasi may event nga ako. Dapat ako inuuna mo kasi ako kahit late ako sa trabaho, inuuna kami magkausap tayo. Dali. Sugar Tatawag naman ako pagkatapos ng event. Sige na, ano ba yung sasabihin Hindi, mo? kahit ganyan mo lang yung video call, panonoorin lang kita na nagsushoot ka. Hindi pwede. Ang hirap naman nung nasa event ako. Siyempre magkukontakan kami ng mga doon. Magtatampo ako, Sugar. Sige na, please sabihin mo na kung anong gusto mo sabihin kasi andyan na sila sa labas. Sila Paulo. Ganyan mo lang yung cellphone mo, Sige, papanoorin sabihin lang mo kita. na ano ba yung Pupunta, may ticket ka na to Hong Kong. Ha? Bakit? Pupunta ka doon day before your birthday. Lahat na blansya ko na. Wala kang gagastusin. Hotel accommodation mo. Talaga? May susundo na sa'yo sa airport. As in, pagkababa mo ng airplane, naghihintay na sa'yo sa airport. May placard yung name mo doon. Susundo niya. Ihatid ka na sa hotel na pagstayan natin. Pupunta tayo ng Disneyland. Lahat na. Wala ka nang gagastusin na. Kaya wala ka ng dahilan. Pati mineral water mo, may magbibigay sa'yo. Gastos ko yun. Okay. Sugar, nagtatawanan mo ba ako? Hindi, Sobrang effort na nga ako eh. I'm so amazed. It's amazing. Happy ka ba? Magdi-Disneyland tayo. Ano nga, pesta nga, happy, oy. Basta before my birthday, sige. Thank you, Sugar. I love you. Kailangan ko na umalis kasi nagandyan na sila, Miko Boy at si... I-update mo ako kung nagkiklik-click ka, kung ilang click yung... Okay, update kita. Picture mo yung may birthday, send mo sa akin, tingnan ko kung maganda. Okay po, sige, sisend ko, ha? Baka yung mga apo niya, ha? Baka picturean mo, madami. Unting picture lang sa mga apo nung senior na may birthday, ano ka ba, mga apo nun, mga bata pa? O yung anak, baka may anak na dalaga. Ay, hindi yung ko alam. bisita, Wala akong alam. Sige, alis na sige, ako. bye-bye, Sugar. Kiss sige, na bye-bye, kiss. love I-my you. day mo to. Okay. Sige na, bye-bye. Hoy, grabe ka. Ano kayang kulay? Hindi ko natanong kung anong kulay ng brief ni ano. Ang uwi mo! Ano ba yan? Nagpapa-update ka palagi. Maawa ka naman sa boyfriend mo. Wala ka kasing boyfriend. Di ka nakaka-relate. Ganyan Bagay. talaga pag may boyfriend, lahat ng detalye aalamin mo. Ganon yun, Mars, para magtagal kayo. Mars, ikaw talaga LDR gumastos kami. dun sa ano para Hong Kong Ano naman? trip nyo? Siyempre wala nga. Siyempre birthday niya yun. Pa-birthday ko yun. Ay, naku. Hindi naman masama yun. Siyempre. Masama yun kasi lahat binibigay mo. Wala kang tinitira sa sarili May mo. tinira ako. Mas marami akong tinira para
Ang ibig ko sabihin, pagmamahal. Hindi pera. Alam kong kuripot ka. Alam kong para sa kanya hindi Pag ka kuripot. nagmahal ka, hindi mo titipirin, ibibigay mo lahat. Ganon magmahal, Mars. Di mo kasi Ganon ba naranasan. yun? Oo. Okay, pero ang sinasabi ko, yung pagmamahal, wag mong ibuhos lahat. Intindihan mo? Baka masaktan ka lang. Ay, nako. Bahala ka dyan. Sure- Kala mo naman, sure ka ba expert ka ba, Mars? Hoy, pag in love talaga, tigas talaga ng ulo. Ayaw talaga makinig, no? Oh, nalutuan ka lang nung isang beses, mahal na mahal mo na yung lalaking yan. Grabe ka naman Oh, sa bakit? Ay, nako, tigas ang ulo mo. Huwag kang kumpiyansa, natindihan mo. Bahala ka dyan. At dumating na nga po ang araw ng birthday ni Neil. Nasa Hong Kong na po kami pareho. Magkasama na po kami. Ang ganda ng kaso. Tinan mo, fireworks naman. Baby sugar. Isuot mo yung Mickey Mouse mo na headband. Dapat pareho tayo. Selfie tayo. 1, 2, 3. Ayan na, fireworks. Ayan na! Baby, bilang ka ng 3. Ganda. Bilang ka ng 3. 1, 2, 3. I love you so much. Happy birthday, sugar ko. Thank you. Hindi ko in-expect na magkikita tayo dito sa Hong Kong pa. First time ko makapag-abroad. Happy ka. Gagawin ko lahat para sa'yo. happy Gagastusan kita dahil mahal na mahal kita, baby ko, sugar ko. Salamat talaga, ha. Ganda, ganda ng castle, Sugar, sa akin ka mag-focus, hindi dun sa fireworks. Ano ba binunta natin dito? Sa Disneyland tayo. Ay, konting attention lang dun sa mga mascot. Dapat sa akin yung attention mo. Pinapanood natin yung castle, yung fireworks, ayaw mo ba Alam mo, manood ng yung fireworks? castle hindi aalis yan. Ayan, ganda ng fireworks, Nagsiselos na ako dyan sa castle na yan. Man, fireworks yung pinapanood natin dito. Ano ka ba? First time lang natin sa Hong Kong, Ayan, panoorin mo. Ang ganda, ang ganda, Mas maganda ako dyan. Okay. Ito naman, napakasilosa talaga. Sige na nga, huwag ka na magselos. Sige na, huwag ka na magselos. Mahal naman kita diba? Thank you talaga dahil happy ka, sugar ko. Anong happy? Happy ako. Pinag-birthday mo ako dito. Kiss mo naman ako. Pakita natin sa mga tao. Nag-kiss tayo matagal dali. Sugar ko. Hindi tayo makapanood, Okay Ulo, yung ganda ng fireworks. Nag-serious na talaga ako sa Di, mag-selfie tayo habang nagkikiss. Okay, sige. 1, 2, 3. Ayan na. Ang ganda ng fireworks talaga. Ano ba yan? Dapat di na tayo nagpunta dito eh. Nakafocus ka sa fireworks eh. O yan Pati tinitingnan mo si Cinderella. Sugar naman eh. Mas maganda ka pa dyan kay Cinderella. Yan, ganyan Mas maganda ka pa dyan kay Elsa, Mas maganda talaga ako kasi ako yung sugar mo. Huwag ka na magselos. Malamal kita. Thank you talaga. Kiss mo. Picture pa tayo, picture. Hanggang sa nakauwi na po ng Pilipinas si Neil. At ako po ay nakabalik na rin sa Bahrain. Sobrang saya at memorable po ng trip na yon. At di ako nagsisisi na ultimos sentimo ay 5. Ay, magkano yun ko? 5 sentimo. Ano sentimo 5? Ultimo 5 ay wala po siyang ginastos. Di po ako nagsisisi, mahal na mahal ko po siya eh. Araw-araw pa rin po kami nagkakausap. At di po ako nag-worry kasi natuto na po siya mag-update sa buhay niya. Subalit nagulat po ako isang araw. Biglang di po siya nagparamdam.
3 pala. 3 days po. The subscriber cannot be reached. Please try again later. Bakit pa tayo cell, Mars? Mars, alam mo, ilang araw ka ng ganyan. Ano ba nangyari sa'yo? Mars, si Sugar, hindi ko siya matawagan eh. Mars, hindi naman siya ganito eh. Usually kung wala siyang low, sinasabi niya sa akin, nakikihiram siya ng cellphone. Chat mo! Wala nga. Hindi nga siya active sa Messenger. Tapos yung ginagamit niya na kasama niya sa sa photography, hindi ko rin makontak. Hindi niya rin daw alam kung nasan si Mars, ano gagawin ko, Mars? Mars, baka... Uy, praning ka lang. Baka naman may event yun na busy. Mars, pag may event, nag-a-update yun si Sugar ko. 3 days pa lang naman, ang huway mo naman eh. Mars, yung isang minuto nga na hindi mag-update sa akin yun eh. Napapraning na ako. Ano ba yun, Mars? Mars, wala pa akong tulog, Mars. Ang lalim na ng mata mo. Mars, napabaliw na ako. Mars, tingin mo may iba siyang babae, Mars. Baka may iba na siyang mahal, Mars. Hindi pa natin alam. Mars, pero pag matawagan mo yan. Mars, tawagan mo naman din yung kamag-anak niya. Ba't ako? Boyfriend ko ba yun? Boyfriend ko ba yun? Pero tulungan mo ako kasi best friend kita eh. Tulungan mo naman ako. Sige na. Hanap tayo paraan, tatawagan natin, ha? Tulungan mo ko, ah. Si Sugar. Hello? Hello? Sugar! Hello, Sugar, Sugar. ba't di mo ka lang tumawag? Sorry. May mga... Sugar! May mga nangyayari lang. Anong nangyari? Update mo naman ako at sabihin mo, anong meron? Hello? Sugar, bakit ganyan itsura mo? Parang ang lungkot mo. Anong problema? Kailangan mo ng pera? Papadala ko. Nabasag ba yung camera mo? Hindi, Sugar. Wala namang problema. Sugar. Actually, may problema pala. Mabigat. Sugar. Ano? Sabihin mo. Naalala mo ba nung bago ako mag-birthday, bago tayo mag-Hong Kong, Oo, anong meron? nung may 60th birthday ako na kinover, Oo, naalala ko. pinadala ko naman yung picture ng birthday celebrant, diba? May edad naman na yun, kaya hindi ka na dapat magselos doon. Kaso yung Oh my God. Dalian mo. Kaso yung anak niya, Oh my God. anak niya kasi Neil. dalaga, tapos Oh my God. businesswoman. Yun, nadala ako. Hindi ko naman sinasadya eh. Pero, yun, tabarin mo ko kasi may nangyari sa amin tapos nabuntis siya. Oh my God! Anil! Paano mo ito nagawa sa akin? Ang kapal na mukha mo! Sorry, nabuntis siya eh. Ang kapal na mo, Anil! Hindi ko naman sinasadya eh. Hindi ko sinasadya. Mahal mo ba siya? Hindi ko alam, pero siyempre magkakaanak na kasi kami kaya. Pero hindi mo siya mahal, di ba? Huwag mo siyang pakasalan! Sige, tatanggapin kita! Tayo pa din! Tatanggapin ko yun! Tatanggapin ko kahit nakakaanak ka sa iba, patatawarin kita ka! Hindi, pasensya na, pero pananagutan ko kasi may impluensya din yung pamilya niya pag hindi ko pananagutan. Hindi mo siya pwedeng pakasalan! Huwag mo siyang panagutan! Ako yung mahal mo! Tayo magsasama kahit may anak ka dun! Pasensya na Neil, talaga. parang awa mo na. Parang sa akin ka lang. Gagawin ko lahat. Ako magsusustento sa bata. Charis. Ako gagastos sa bata. Ako gagastos. Babayaran ko yung pamilya niya. Charis, tama na. Masyado na magulo lahat. Tama na. Bitawan mo na ako. Neil, hindi ko Mahal kaya. kita. Patawarin mo ako kung pinago kita. Kasalanan ko. Wala kang kasalanan kaya tama na. Neil, Tigilan na kasalanan ko yan kasi nandito ako
Hindi ko kaya, Neil. Mababaliw ako. Mababaliw ako. Paalam na. Babay na. Neil, wag! Neil! Hindi mo kasalanan ko, kaya I am so sorry. Neil, ako may kasalanan! Ako may kasalanan, Neil! Neil, mahal na mahal kita. No! Wag! Wag, Neil! Wag mo ako iwan! I'm sorry. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!